Kain tayo. Gigising lang. Ito, paksiw na tulingan. Ilagyan ko ng okra. Okra, talong, at saka ampalaya. Ito ampalaya. Lagyan ko. Magbahog ko. Kaya nga kung kanon bahaw. Kain guys. Sa di pa ako magsimula pala, papasalamat po ako sa lahat ng susuporta sa akin at sa yung mga bagong subscribers ko. Maraming salamat po. Thanks a lot. Papasalamat din ako sa mga nagko-comment sa yung mga ano nila, kung anong ipapa. Wala. Minsan yung comment, mabasa ko, Ate Daday, hindi ka na naman kumain. Asaan ang pagkain, asaan ang munggo daw. Di pa ako nakapagluto ng munggo. Nakikrave ako ng tulingan. Gusto ko ng tulingan. Baka mamayang gabi magmunggo ako. Ngayon, tulingan muna. Kain guys. Salamat sa lahat. Tikman ko itong ampalaya, hindi ba ito mapait? Hindi siya pait. Sarap. Parang hindi paksiw. Ang ano, matabang siya sa paksiw pero okay lang. Sarap na. Ito yung okra. Tulingan. Ito mga bata kami. Sinanay na mo kung magluto siya og tulingan ka. Sa kahoy manok ka, mamisilin. Sa una, ito mga bata kami. Probinsya. Humot ka ayaw. Basta luto sa kahoy ba humot. Ako lang mag-isa kumain kasi ano, ang kaibigan mo, may trabaho siya. Hindi pa siya nakauwi. Maaga pa kasi. 2:00 pa. Kami wala kaming pasok. Papa-general check-up sana ako ng oras. Maglinis pa kasi ako dito sa bahay. Ang dumi.
Sarap sinamay. Ang kinamay ako. Ang hinaw naman ako ng gamot. Ng pugas na. Hindi na ako mapuyurot sa kamot na ako. Bakit? Ako nagibaw ko sa buhok. Saging. Iulam. Sanay ako kahit may ulam pa. Ano, saging, nakahanap talaga ako ng saging. Kasama ko sa pagkain. Okra. Lakis to din. Hiniwa ko ng maliit. Kasi pag lulutuin mo ng malalaki ang isda ba, nakakasawa, no? Hihiwa na ako maliliit.
Busog na ako. Ayaw pala. Bento. Tapos na. Isda. Naubos ko dalawa malalaki. Tapos na. Bye-bye na guys. Don't forget to like and share. Guys, please. Share. Please share my video in your Facebook. Kung hindi pa po nakapag-subscribe tapos nanonood ng video ko, please subscribe po. Salamat. Thank you. Bye-bye. Yun namang laging nanonood ng video ko. Maraming salamat po. Bye-bye po.